Hello guys, magandang araw. Ngayon gagawa tayo ng birthday balloon decoration. Ito yung mga kakailanganin natin. Yung foil balloon, saka yung 10 inches na balloon, pang-pang, gunting, saka itong long balloon, at saka itong round hoop. Kakailanganin natin. So, mag-start na tayo. Una guys, papalubuhin muna natin to. Ganito siya kalaki. Yan. Tapos tatali na siya. Ayan guys, didikitin na natin siya. Ganito siya guys. Tatabi muna natin. Gagawa tayo ulit ng 5 ganito pero maliit na size. So ganito lang guys. Ngayon guys, ibubuo na natin siya. Tatalian muna natin siya. Guys, ngayon ipapatong na natin siya. So, ganito paglagay.
Ngayon naman guys, itong round hook, ilalagay natin dito sa gitna. Ayan guys, nalagay na natin. Ngayon naman, ilalagay natin yung foil balloon. Ito, ilalagay natin dito sa gitna. Guys, ito pala itatali natin. So, lalagyan natin ng panali dito. Tapos, itatali na natin dito sa ilalim. And guys, nalagay na natin. Ngayon naman, gagawa tayo ng lobo na maliliit. Ilalagay natin dito sa gilid. Kaya itatabi muna natin ito. Ganitong size lang guys. Guys, eto na, nakagawa na tayo. Ngayon naman, pagdudugtong-dugtungin natin ito lahat. Kailangan natin ng panali. Ang una, talian nyo muna ito. Ganda siya guys. Ngayon, idudugtong natin ito. Yan lang. Tapos isusunod natin ito. Tapos ito. Guys, ito na guys, tapos na natin. Ngayon naman, ikakabit na natin siya. Ikakabit natin ganito guys. Ganyan. So, ganito lang pagkabit guys.
Guys, ayun na, tapos na guys. Ngayon naman, lalagyan natin ng ano dito. Balloon. Ganun. Guys, ito guys, kakailanganin natin itong tatlo na to. Ito, lalagyan natin dito sa gilid pag ganun. Guys, ngayon ikakabit na natin siya. Guys, ayan na yung birthday balloon decoration natin. Sana nagustuhan nyo at nakasunod kayo. Hanggang sa susunod nating mga video ulit. Maraming salamat. Bye-bye.